Hello guys! Today we're going to bake mussels with Mother Mae. Simple lang ang recipe natin dito guys. Korean chili sauce. Ito yung binili ni Mother. Korean chili sauce. Mayonnaise at saka black pepper. Tapos, i-mix mo. Mix it together to make it look like this. And then, ilagay mo na sa ibabaw ng mussels. mussels. Make sure that you clean the mussels guys. Pagkatapos ilagay na yung cheese. Right? Tapos, i-bake mo sa ng 350 degrees for how long? for like Hi Mother. 20 minutes. Ayan yung ating chef for today, Mother Mae. She's cooking for Christmas. Make sure na ang tahong niyo ay malinis. Yes, make sure that the mussels are clean. Kasi pag frozen, kailangan i-thaw out mo muna. Tapos, tigain mo siya para wala na yung tubig. Bago mo siya lagyan ito. Oo, dapat ano siya, dry. Masarap. Ayan. So, this is the cheese that we use for the baked mussel. Yung sakto lang na hiwa ng cheese para ilagay sa top niya. And then bake it for what is it? Ito 20 minutes. 20 minutes for 350 degrees. Ayan, luto na siya guys. Napakasarap nito guys. At saka napaka-easy lang ng recipe nito. Napakadaling gawin din. Ayan, chibuga na guys. Ang dami nating mga pagkain. Thank you kay Mother Mae sa pagluto.